Oh, diba? Parang lilipad yung ano ko, yung sombrero ko. Medyo ano kasi yung sombrero ko, medyo maluwang ng konti. Ayan. So, saka mahangin. Ayan, so punta na tayo sa taas. Kung ano yung makikita natin. Ayan, ang ganda niya guys. First time ko pumunta dito, di ba? Yung 9 years na ako dito sa Hong Kong, pero first time ko pang pumunta dito sa Hong Kong Park. Ayan, totoo yun. So, punta ako dun sa may punta ako dun sa may falls. Kasi parang gusto kong maligo. Char. Kasi I'm so hot. Diyos. Pinagpawisan na ako. Oh, so cute naman here. Guys, so, ang ganda. Oh my God. Ano yan? Plato? Char, plato. Oh my God, may falls. Small falls. Small falls. Ang ganda naman ang agos ng tubig. Guys, gusto lang ako ipakilala sa inyo. Meet my siblings. O diba, say hi. Oh my God, yung sadya ko is yung yung sadya ko is yung tubig. Oh my God, nakikita ko yung tubig. Oh my God, parang gustong pumunta dun sa may tubig. Nakatayo ba yun? Ayan. Pupunta ako doon kasi gusto ko maligo. Char. Parang nagpapahalata talaga ako na hindi ako naligo. Oh my God. No climbing down. Oh, ano may restaurant pala dito. Oh, ang ganda. Oh, it's so nice. May restaurant din pala dito. Kaya hindi ako nagdala ng swimsuit. Oh. Dito, mas malapitan. Kahit sobrang init. So, syempre, pasukin na natin yung bawat sulok. Ang ganda! Ang ganda ko! Anong meron dito? Oh, may pakapit pala dito guys. Where am I? Where am I? Ano ba yung pawis ko? Yung pawis ko na tumatagaktak. Yung salamin ko hindi ko mataas-taas. Pero yung pawis ko, oh my God! Oh my God, ang soup ano? Saan ako? Diba pupunta pa ako dun sa kabila? Ano to? Bababa na ba ako? Hindi ko pa napuntahan yung kabila. Ano ba to? Ano ba to? May tagusan ba to? Char. Ano bang? May swimming pool ba dyan? Gusto ko maligo. Oh my God! Oh. Yung asawa ko na pa tumatawag, hindi ko muna sinasagot kasi gusto kong tapusin to. Char! Gusto kong tapusin itong ginagawa ko. Diyos. Saan na ba ako? Ano na ba to dito? Meron pa ba dito? Wala na yata. Doon tayo sa kabila.
malungkot ang lola mo? Eh, baliktad. Ba't malungkot ang beshi mo? Kasi, malungkot ang lola mo. So, ano ba yun? Yung sa TikTok. Paano na nilang ginagawa ko? Paano na nilang narinig ko? Meron na ba akong lupain? So, pahinga muna ako dito. Ayan. Kasi, kaya na pa ako pinagpapawis. So, wala kasi ako nung ano ba yun? Yung parang fan na maliit. Yung mini fan. Yung chargeable. Ayan. So, mahaba na kasi yung bangs ko. Ayan. Ayan. Tipakulong. So, tapos na ako sa kabilang part. Dito naman ako lumipat. Ayan. Lipat naman tayo sa kabila. Diba? Kasi yung pinuntahan ko, nandun yung ano, yung mga turtle. Turtle. So, dito ako sa ano, talaga yung pinaka na gusto kong puntahan. Kasi yung mga nakita ko sa Facebook, yung mga nag-post na yung picture nila nasa loob sila ng ano, nasa loob sila ng tubig. Apakabobo. So, yung tinutukoy ko guys. Ito na guys. Yung tinutukoy ko ito. Diba? So, maligo muna ako. Papasok tayo dyan! So, medyo hindi ako masaya, no? Ano naman kasi ako sasaya? Moment ko na magpipicture dyan, no? Sumingit naman yung mga sikiting. Kanina doon ako sa kabila. Hindi ako matapos-tapos kasi nandun sila. Lumipat na ako dito kasi walang tao. Pagtingin ko, nandito na naman sila. So, ano ako matapos-tapos? Wala lang, share lang. So, wala nang tao sa solo ko na, no? Solo ko na, guys. Ending. Ito naman tayo, self-timer. So, okay na ako, guys. Masaya na ako, char. Okay na ako. Kasi, hapon na oras na rin. At saka, ang daming neck kasi. So, time check. Mag-alas 4 na rin. Doon na naman ako sa amin. Malapit, may park doon sa amin na mas malapit. Doon na naman ako tatambay. Hanggang gabi na yan. Bago ako papasok sa amin. Kasi yung curfew ko is 8. Ayan. So, bago mag-8, kailangan nasa taas na. Ay, guys, makimarites muna tayo. Sana all may ka-date. Ang shootay ni girl. Sana all masyutay. Pero masyutay talaga. Ay, hindi mo na ako maitimilo. Can I say that I am a morena? Sure! So, lalayas na ako dito. Thank you so much, Hong Kong Card, for the time. Sure. So, it's time to, it's time to lumisan. Punta na ako dun sa hindi ko alam, meron pa lang ganito dito. Char! Alam mo yung sa tinatagal-tagal mo na sa lugar, ilang tagal yon? So, tinatagal ko dito, char. Marami pa pala ako hindi naikot. Ikot-ikot lang. May mga ano din dito, may mga restaurant. Yan. Siyempre, meron din sila mga toilet. Ano yan? Siyempre, may mga farm. Maraming farm. O, teka. Saan yung labasan? Alam yung papasok, hindi alam yung labasan. Wala ko nang lumabas. Saka pala, hindi pala ako nakadaan dito, guys. Oh, dito naman yung mga kapatid ko. Oh my God. Oh my God, ang lalaki na ng mga kapatid ko. Oh my God. Pwede na kayong kainin, Char. Laki, oh. Laki, guys.
Ang gaganda. Oh. Wag lang malaglag yung phone ko. Oh. Magpakalaki kayo. So lalabas na tayo. And that's all for today's video, guys. Kasi syempre hapon-hapon na. Hapon na. So kailangan ko na umuwi sa amin. So this is the day of my day off, char. This is the day of my day off. Kapag I'm alone. Ang klaseng English yun. Basta ganito ako pag ako na mag-isa. Okay? Kasi yung auntie ko, nasa Pinas, bakasyon. So, kapag wala siya, or kapag may work siya, talagang alone ako pag Saturday. Kasi Saturday off ko, mga friendly ko is Sunday. So, yeah. That's all for today, guys. Thank you so much for watching.